beheaded ghost. Ghost that haunts the living for revenge and to seek justice. Mabuhay o in Kapampangan, luwid kayo. Panahon na naman ng lagim, ng mga nakakatakot na kwento at kababalaghan. And one of the most widespread horror stories in the Philippines are those of the beheaded ghost returning to seek revenge and justice. Ito ay ang mga kwento at kababalaghan ng mga multong walang ulo o ang tinatawag nating mga pugot na ulo. Pero saan nga ba talaga nagmula ang salitang pugot? Bagamat kilala ngayon ang salitang pugot bilang isang salitang Tagalog, ang pinagmulan nito at pinag-ugatan nito ay matatagpuan sa wikang Kapampangan. According to the oldest surviving Kapampangan dictionary, ang Vocabulario de la Lengua Pampanga ni Fray Diego Berganio, ang orihinal na ibig sabihin ng salitang pugot ay isang tao mula sa lahing itim. At ayon din sa ating mga ninuno, ayon sa mga Kapampangan elders, scholars, and culture bearers, ang orihinal na pugot ay nagmula sa mitolohiyang Kapampangan. Sila ay mga malalaki, matangkad, at maitim na mga nilalang na nakatira sa malalaking puno, sa kagubatan, at sa mga inabandonang malalaking mga gusali. Mukha silang tao, ngunit sila'y malahigante sa laki. Maitim ang kanilang mga balat at mahaba ang kanilang mga buhok, at sila'y may mga ngipin na pagkatalim-talim. Malalaki ang kanilang mga ilong at mga kamay at mahilig din silang sumindi ng mga tabako o sigarilyo. At kung iyong iisipin, sila'y mga katulad o kagaya ng mga tinatawag natin ngayong kapre sa Pilipinas. Sila'y nakakatakot at nakakasindak sa unang tingin, ngunit sila din ay kilala bilang tagapangalaga ng mga kagubatan at tagapagtanggol ng mga katutubo at ng ating inang kalikasan. In other words, you should only be afraid of them if you've done something wrong, if you've done something disrespectful and harmful to Mother Nature, to the land, and to the indigenous people. Wait, teka, sandali lang. Ano naman ang kinalaman nito sa mga multong walang ulo? The short and simple answer to this question is Captain David Fagan, isang sundalong African-American na nag-alay ng kanyang buhay para sa kalayaan ng Pilipinas. I made a video about his legendary life and heroism, so if you haven't seen it yet, make sure to watch it after this video. Si General Fagan ay sumikat bilang isang tagapagtanggol ng mamamayang Pilipino noong panahon ng Philippine-American War. Ang kanyang kabayanihan sa digmaang ito ay umani ng respeto, paghanga at pagmamahal mula sa mga katutubong Aita at sa mga Kapampangan. His incredible skills in defending the people and the way he avoided being killed throughout the war became mythological and legendary. In other words, he became the embodiment of the mythological Pugot. Hence, the indigenous Aita and the Kapampangan people started calling him Pugot as a term of endearment. But why did he become synonymous with the beheaded ghost? Anong kinalaman nito sa mga multong walang ulo? Sa opisyal na kwento ng mga Amerikano, si David Fagan daw ay namatay dahil siya'y napugutan ng ulo. Ngunit marami ang mga hindi naniniwala sa kwentong ito, pagkat wala naman talagang matibay na ebidensya. At dahil pagkatapos ng kanyang di umano'y kamatayan, ay marami pa rin sa ating mga taong bayan ang nakakita kay David Fagan sa iba't ibang bahagi ng bansa. That even after his death and after he was supposedly beheaded, David Fagan's legend continued to haunt American imperialism. He became an urban legend way before we even had a word for it. Ang kanyang alamat ay nagmistulang isang multo na patuloy na nananakot sa mga abusadong mananakop. At sa mahabang panahong lumipas ay kumalat at nag-evolve ang kanyang kwento. Ito'y naging isang alamat ng isang mahiwagang pugot. His Kapampangan and Aita nickname Pugot became synonymous to the modern-day beheaded ghost. Ghost that haunts the living for revenge and to seek justice. Today, Filipinos say Pugot as a root word to mean beheaded. But the true roots of this word lies beyond the horror stories and the urban legends. It comes all the way from the mythologies of our indigenous ancestors and the legendary embodiment of black and brown solidarity against white imperialism. And that is it for me today. If you like this video and learned a thing or two, don't forget to like, share, comment, and subscribe. And if you want to learn more about the legendary life of Captain David Fagan, I wrote about him in my book, Black Lives and Brown Freedom, Untold Histories of War, Solidarity, and Genocide. I wrote an entire chapter about him. And if you want to help me make more videos like this,
show your support, and please be my patron. Dakal pong salamat. See you next time, or in Tagalog kita-kits, and in Kapampangan, Mikitix.